Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Pangasinan. Magandang umaga, Dagupan City. Ako po ang inyong makakasama ngayon, kapartner Vic Pahud. Ngayong araw, ika-5 ng Setyembre, araw ng Martes. At narito mga kapartner, ang ating mga detalye ng balita sa ating balitang lokal. Mga apektadong residente ng Kalasyaw ng kalamidad, naabutan lahat ng tulong. Ayon kay Mayor Macanlalay. DZRD Sunshine Radio Report. Ang balitang yan mula kay kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, good morning. Siniyak ni Kalasyaw Mayor Kevin Roy Macanlalay na naabutan lahat ng lokal na pamahalaan ng tulong ang lahat ng maapektadong residente ng kalamidad, partikular na ang dumaang bagyong Igay. Ito ang inihayag ng alkalde sa eksklusibong interview ng Sunshine Radio kay Mayor Macanlalay. Sunshine News Blast! During nung panahon ng bagyong Igay, nagpatawag tayo ng council meeting. Nag-prepare tayo kung ano mga dapat i-prepare. And masasabi ko rin naman na na-actionan naman yung mga dapat naming gawin dahil out of 14,000 flooded na individuals, nabigyan naman po lahat ng relief goods. Dagdag ng alkalde, ang mga nabagyan ay nakabase sa datos ng Department of Social Welfare and Development. Nagpasalamat din ang alkalde sa tulong ng Filipino-Chinese Chambers of Commerce, Senator Win Gatchalian, Manila Water, Pure Gold at marami pang iba. Magugunitang idineklara ng Kalasyaw LGU ang bayan bilang state of calamity matapos manalansa ang bagyong Igay sa lugar. Sa ngayon, nakatutok din ang Kalasyaw LGU sa pagmomonitor ng apektado ng bagyong Hala at naghahanda na rin ito sa pagbibigay ng relief goods sa mga apektadong pamilya. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat kapartner Lerna. DZRD Sunshine Radio Report. Mayor Belen, pinangunahan ang pamamahagi ng relief packs para sa mga City Hall employees and volunteers. Ang buong detalye mula kay kapartner Vien Vergabiña. Pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez ang pamamahagi ng relief packs para sa mga City Hall employees and volunteers itong Lunes. Bukod dito, namahagi rin ang mayora ng ascorbic acid tablets, vitamin C, o mula sa Pascual Laboratories Incorporated. Ito ay para sa dagdag proteksyon ng mga empleyado sa sakit. Nagpaalala naman ang mayora na maging maingat dahil sa maulang panahon. Para sa Diyos, Pilipinas kumahal, sa Vien Vergabiña, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa ibang mga balita mga kapartner, isa pa rin sa problema na naiinkwentro ng Overseas Workers Welfare Administration Region 1 ang mga domestic helper na hindi nakatatanggap ng sweldo. Ito ang inihayag ni OWA-OIC Regional Director Juan Gerardo Remurin sa isang press conference sa Alaminos City. Sunshine News Blast! Especially mga domestic helper, especially mga household service worker. Salary, irregular payment of salary, non-payment of salary. May mga employer kasi na hindi marunong magbayad din ng Oo. Meron din personal problems na dinudumog sa atin. Sasabihin, sir, sumakabilang bahay, personal problems regarding yung OFW, like immorality. Dagdag naman ni Ms. Nona Ganal, Welfare Assistance, Social Services and Family Welfare Services Unit Head, meron din silang naiinkwentrong problema ng OFW na hindi pinapakain o minamaltrato. Samantala sa mga gustong mag-apply ulit ng trabaho abroad na hindi natapos ang previous contract dahil nagka-problema, sinabi ni Ganal na pwedeng ipakita ang previous contract dahil
ang employment contract, conversation sa agency, at conversation with the family. Samantala sa mga distressed OFW na gustong makapagsimulang muli, paliwanag ni Ganal na dapat sabihin din sa OWA ang dahilan sa pag-a-apply ng balik Pilipinas hanap buhay sa OWA. Saad naman ni Department of Migrant Workers Region 1 Director Romeo Haramilla, sa pag-uwi ng OFW na natalo sa kaso, pwede rin itong maghain pa ng panibagong kaso pag-uwi sa Pilipinas tungkol sa unpaid salary o maltreatment. DZRD Sunshine Radio Report. Department of Health Region 1 sinanay ang mga barangay health workers ng Pangasinan bilang at para sa ibang mga balita mga kapartner, mga magsasaka sa Alaminos City nagagalak na matanggap ang mga fertilizers sa isinagawang distribution of fertilizer discount voucher to rice farmers. Ang buong detalye mula kay kapartner Bien Vergabiña. Natutuwa ang mga magsasaka ng Alaminos City sa mga natanggap itong fertilizer sa isinagawang distribution of fertilizers discount voucher to rice farmers nitong Lunes. Nanguna sa mahagi ang Department of Agriculture Regional Field Office 1, katuwang ang lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos sa pangunguna ng City Agriculture Office. Full support naman dito si Mayor Alf Brian Celeste at taos pusong nagpapasalamat sa DA Regional Field Office 1 na kinatawan ni City Administrator Attorney Walter Macaiba. Pinasasalamatan naman ni DARF FO1 Regional Executive Director Annie Bares ang lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos at mga magsasaka na kaagapay sa pagpapaunlad sa sektor ng agrikultura. Para sa Diyos Pilipinas Kumahal, si Bien Vergabiña, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat kapartner Bien Vergabiña. At para po sa ating ibang mga balita mga kapartner, DZRD Sunshine Radio Report. Department of Health Region 1 sinanay ang mga barangay health workers ng Pangasinan bilang Health Education and Promotion Officers. Ang buong detalye mula kay kapartner Sheila Balog. Isinailalim ni Department of Health Ilocos Region sa pagsasanay ang mga barangay health workers ng Pangasinan sa isang 5D capacity building bilang Health Education and Promotion Officers. Naka-highlight dito ang 7 priority areas na tinukoy bilang Health Promotion Framework, strategy ng DH sa Bulinaw, Pangasinan, na sa 78 BHW Federation President, ang nabigyan ng insights at guidance sa kanilang bagong papel bilang Barangay Health Education and Promotion Officers. Ito rin ay kung paano mapaunlad ang aktibidad at programa para sa pagpapatupad ng 7 priority areas kabilang ang nutrition at physical activity, environmental health, immunization, substance use, mental health, sexual and reproductive health, violence and injury prevention sa community level. Sa ngayon, nasa 13,700 BHWs ang sa probinsya ng Pangasinan ang magpapatupad at magpupromote ng mga programa sa komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at sa Maraming salamat kapartner Sheila. DZRD Sunshine Radio Report. Orbis Tondo, MDRRMO tumutok sa pagmomonitor ng Agno River sa pagdaan ng Bagyong Hana. Ang buong detalye mula kay kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, tumututok ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Orbis Tondo, Pangasinan sa kasagsagan ng Bagyong Hana. Magugunita nitong mga nakarang araw, labis ang pag-uulan dahil sa habagat na hinahatak ng Bagyong Hana. Personal na pinangunahan ni Mayor Modesto Operanya sa pagmamonitor ng Agno River at ilang bahagi ng flood-prone area sa Orbis Tondo nitong weekend. Patuloy na tumataas ang tubig sa Agno River kaya pinapayuhan ang mga residente na maging maingat. Para sa anumang emergency, bukas ang tanggapan ni Mayor Operanya 24 hours. Tumawag lamang sa hotline 09127-423-585 o 09-153-952-553. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat kapartner Lerna Hernandez.